What's up mga kapatid natin? Naghahanap ka ba ng pangregalo para sa iyong minamahal, kaibigan, kapatid, or magulang nang hindi ka gumagastos ng malaki? And minsan nagwo-worry ka na rin ba na pag may binili ka, magugustuhan kaya niya to? Di ba mga kapatid natin? Pero dito papakita ko sa inyong product, sobrang mura lang po nito and for sure, magugustuhan niya talaga ito. Hindi ka na gumastos ng malaki, natuwa pa yung pinagbigyan mo. So ito ang pinadala sa atin ng Doogee, okay? Doogee or Doogie. Okay mga kapatid, this is the DGRS smartwatch, mga kapatid natin. Dito for sure, maniwala ka sa sasabihin ko, matutuwa yung pagbibigyan mo or kung bibili mo para sa sarili mo, matutuwa ka. So tara, wag na natin patagalin, umpisa na natin. Gusto mo ba mag-step up ang iyong live streaming layout? Yung mga tipong mala-animated ang iyong webcam overlay, mga sub-emotes, mga transition, at lang lahat ng yan is high quality. So this video is sponsored by Onda.TV. Onda.TV is a one-stop shop mall para sa lahat ng content creators and streamers. So lahat nandito na sa Onda.TV. So simple lang, once na may need ka, example the overlay, search mo lang sa search box and madadirect ka sa window na to. Lalabas na po dito yung mga sobrang daming design, template para sa iyong streaming layout. Kung gusto mo ng transition, search transition and madadirect ka na dito sa window na to at ipapakita na sa iyo ng Onda.TV ang iba't ibang mga template for the transition. Pag may nagustuhan ka na, i-offer ni Onda.TV na pwede mong bilhin ito ng single or a package. But I must recommended go for the package para meron ka ng animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated talking banner, and meron pang YouTube banner and then desktop banner. Nandito rin ang scene transition or ang tinatawag nating stinger. Siyempre, nandyan din ang ating mga new funnels and alerts. Example of this. Ang ganda, di ba? So, simple lang pumunta dyan mga kapatid. Lalabas dyan sa ating screen yung link or nasa description box. www.ondagg/boss_Lucio. At syempre mga kapatid, meron tayong coupon code dyan. Just use word Lucio. Automatic, less yan ng 50%. Wag na wag ninyong kakalimutan yung word na Lucio guys para malaki ang matipid ninyo at magkaroon kayo ng sobrang gandang mga overlays pagdating sa inyong live streaming. So bago natin umpisahan guys, sasabihin ko na sa inyo yung presyo nito. Saktong-saktong malapit na po ang Shopee 11.11 and Lazada 11.11. Baka mapusuan mo to. So pwede mong bilhin yan dyan sa ating Lazada or Shopee store. So ang presyo nito, it's 2,489 pesos lang. And alam nyo na, pwede pang bumaba yan dalan ng sale. Pero, ang tanong, kahit na ganun yung price point niya, worth it nga ba ito? Ganda ng packaging, no? Lakas alam nyo na. Oh, rose gold, guys. So mga kapatid natin, maraming available na color ito, mga kapatid. Kung gusto nyo po ng ibang kulay, meron po ditong army green, red, black, at marami pa guys. Tignan nyo na lang po yung link na ilalagay ko dyan sa description box. So ako pinili ko rose gold para maiba naman. Magaan lang siya mga kapatid natin. At ito na yung kanyang charging cable. It's magnetic to USB-A. So inside the box mga kapatid, wala na. Yun lang yan. Wala lang laman guys yung box. That's the device, the smartwatch lang, and then the charging cable. It's magnetic charging cable guys. So user's manual. So tabi na lang muna natin yan pag may hindi na lang tayo maintindihan mamaya. Tsaka natin siya papakailaman. It's recommended to fully charge before using it for the first time. Buksan na nga natin to. So meron ditong sensor. Syempre hindi nawawala sa lahat ng mga smartwatch yan, yung sensor dito sa likod. So buksan na natin paano ito i-turn on. Hold lang. Bukas na kagad siya. Ganun lang ka-simple. Open na siya nun. Yan, naka-turn on na nga siya guys. Ganun lang siya i-turn on. So mga kapatid natin, again, this is the rose gold. Ito yung kanyang strap dito. Ang ganda ng itsura niya, no? So puntahan natin dito yung kanyang quick specs. Meron nga itong 360 by 360 resolution display. Meron itong large 300 mAh power battery. Sabi nga sa kanyang key main feature, pwede itong mag-standby na hanggang 15 days. Not bad na, no mga kapatid natin? Matibay ang battery nito. So dahil dyan mga kapatid, pwede rin tanggalin dito yung kanyang strap. So that's why, kung gusto nyo siyang palitan ng strap mga kapatid, pwede, easy lang
Just snap lang dito sa gilid and that's it. Pwede na siyang tanggalin. And then mga kapatid, ang Bluetooth nito, it's 5.0 ultra low power consumption at meron itong CPU Realtek 8762DK at syempre mga kapatid, isa ito sa kinagulat ko dito sa DJRS smartwatch na to. Dahil sa price point niya, ito po ay merong 3 ATM or slash resistant. So means mga kapatid, it's waterproof. So pwede itong lumubog up to 30 meters mga kapatid natin. Not bad na. So kung meron ka nito, nagja-jogging ka, naabutan ka ng ulan sa labas, or nagsisenti moments ka, okay, and then napansin mo, wow, kanina pa pala ako naliligo sa ulan. Guys, pwede itong smartwatch na to sa'yo. Talaga mga kapatid natin, nakakagulat yung presyo niya. May ganun siyang features. Meron din tong 24 hours real-time heart rate monitor at syempre nandito rin ang blood oxygen level. Pero mga kapatid ako guys pagdating sa mga ganyang features, para sa akin kasi mga kapatid, walang accurate na mga heart rate level or oxygen level guys sa mga any device. Para sa akin yun guys, that's my opinion. Kasi mas naniniwala ako guys pag pumunta ka sa ospital. Pero syempre, not bad pa rin na may ganyang features ang inyong mga smartwatch. Syempre, meron kang gabay. Okay? Meron kang gabay na high blood ka na ba o kulang ka sa oxygen level. So, simple lang naman yung control center nito mga kapatid natin. Once you slide left, makita mo po dito yung mga steps and everything guys na features ng isang smartwatch. Okay? Nandito rin po yung heart rate or the beat per minute. Sabi nga nito guys, it's real time. So guys, ito testing. Nakukuhanan tayo guys dito ng oxygen level. I have 98%. Wow. So, pwede rin ang music mga kapatid natin. Mamaya papakita ko sa inyo paano lahat yan. So ngayon, puntaan naman natin yung mga watch faces. Guys, yan ang unang-unang hinahanap ko pagdating sa smartwatch. Syempre mga kapatid, kaya ka nga nag-smartwatch Para hindi ka mabilis magsawa, pwede mong palit-palitan yung mga theme, di ba? So simple lang yan. Punta tayo sa settings. So slide lang po natin per right. Makikita na po natin dito yung menu. Baba lang po natin. Makita nyo po dito yung dial. And then sa dial, ito na po. Pwede natin palitan yung mga smartwatch faces dito. Ayos na ayos, di ba guys? Di ba? Sobrang sulit nito mga kapatid natin para sa price point niya. So pag in-slide up naman natin siya mga kapatid, lalabas po dito yung mga messages natin, okay, or any notification. And syempre, once you slide down naman, nandito po yung kanyang control center. Okay, nandito yung brightness, contacts, and then do not disturb, and then syempre, the settings. So para magamit natin yung full features nitong DJRS mga kapatid, ay kailangan mong kunin ng iyong smartphone. So punta ka lang naman sa Google Play Store and then i-download mo ang GloryFit. So once you okay mga kapatid, syempre open na yan. So once na nakasetup ka na ng profile dito sa GloryFit guys, okay, automatic na magsa-search siya ng device. Okay, detected na po dito yung ating DJRS smartwatch. Connect nyo lang po yan mga kapatid and then that's it. Magsisync na po lahat at paggagamit nyo na yung full features nitong smartwatch na to. So ito na nga mga kapatid natin, lahat, the SMS reminder, app reminder, nandito na po lahat mga kapatid. Also the firmware update, nandito na. So in short mga kapatid natin, walang wifi connection or any internet connection itong smartwatch na to. And lahat ng yan ay nakadepende sa inyong smartphone. Kung saan siya nakakonect mga kapatid, and then kung saan nakakonect yung smartphone na yun na any wireless connection guys like the wifi, dun lang siya magkakaroon ng mga access sa internet. Ganun lang siya kasimple. And dito rin sa app, nandito na po lahat, the battery life, the firmware guys, etc. Nandito lahat. Sobrang solid nga nito mga kapatid natin. Grabe, di ba? Again, this is the Doogee DJRS smartwatch. Ang presyo nito sa Lazada and sa Shopee Store, guys, is 2,489 pesos. Mga kapatid natin, po pwede pang bumaba yan, ha? Alam nyo yan, guys, pagdating ng mga sale. So guys, onting verdict lang tayo para dito sa product na to. Para sa akin, wala na akong masyadong sisitahin. Like what I said, para sa kanyang price point, mga kapatid natin, ang isang smartwatch na ganito kaganda yung itsura mga kapatid. You have a classy and elegant design. Removable yung strap para kung magsawa ka, bilang mo ng another strap. And syempre mga kapatid natin, may mga access sa ating mga notifications, sa ating mga ginagawang sports guys, po pwede sa lahat. Para sa akin mga kapatid natin, it's super recommended na para sa kanyang price point. So yun nga, like what I said mga kapatid natin, kung naghahanap ka ng pangregalo or may gusto kang pagbigyan, lalo na malapit na matapos ang taon na to, guys, baka magustuhan mo tong product na ito. So as always guys, nandiyan po sa description box again yung link kung gusto nyo pong bilhin. And syempre mga kapatid natin, road to 100k pa rin po si Boss Lucio. And bago natin matapos ang lahat ng ito, gusto ko muna magpasalamat sa Doogee sa pagpapadala ng smartwatch na to. Maraming salamat Doogee. And again mga kapatid natin, don't forget to like, share, and comment, and subscribe at yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio.
ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!